wala? Wait lang guys. Ayusin ko ba't wala? Hi mga Kartex! Welcome back to my YouTube channel. For today's video is mag-haul lang tayo ng humidifier. So ayun, bumili ako kasi sobrang baho na ng kwarto namin. Syempre yung anak ko, pag nagkagata siya, syempre nilalaro niya, girl. Diyos ko. Sobrang nilalaro niya, or minsan natutulugan niya yung milk niya, ako din tulog din, wasak din ako, kaya hindi ko na nakikita. Kaya minsan dami, puro gatas, amoy gatas. Syempre na ano naman yung gatas, sobrang tagal na, minsan lang basta isang week. Ano ba? Ang gulo ko basta pag naglalaba kasi kami, every week kami naglalaba, kaya every week din namin siya pinapalitan kasi sobrang baho. Kaya ito, bumili ako ng humidifier. So ayun, i-open ko muna guys. Binili ko lang siya sa Shopee at $2.21 ang bayad, kasama yung shipping fee niya. So ayan guys, multifunction humidifier. Basta yun. Water care, enjoy care day. Ayan. Halalay siya dito sa puting supot. Plastic. So, ayan guys, napakaliit lang yan, napak-cute. Tapos, may ano siya dito, parang yosi. Ay, charot. Ayan. Focus natin, girl. Ayan. 5 pang filter ata to. Ayan. May ano siya, sakan. Tapos ito. Tapos, bumili din po ako ng essential oil. Hindi natin siya. Yan. Tatlo yung binili ko para iba-iba yung amoy. May dami lamok. Tatlo yung binili ko. So, ayun. Sobrang nila. Diba? Kasi naka-bubble wrap talaga. Lahat ng binibili ko talaga sa Shopee is naka-bubble wrap. Talagang pagkakatiwalaan ng mga nagbibilhan ko. Ito is mint. Mint. Tsaka sakura and lavender. So, yun. Ito-try natin guys kung ito-try natin to. Pero, ang try ko muna is itong lavender. Ay, hindi. Itong sakura pala. Sakura. Sakura. Charot. So, yun guys. Lalagyan muna natin siya ng water. So, ito pala guys. Yung dali. Ay, yun pag madumi na to guys, pwede mo siyang palitan. To. Nahulog. Tapos lagay natin dyan. Tapos lagyan na natin ng water guys. And then, itong lavender. Ay, lavender tuloy. Sakura pala. Ganito siya guys. Diba? Ang cute. Lagyan lang natin siya ng mga 1, 2, 3, 4, 5. Yan. 5, 6. Yan. Basta. 6 na. Bango. So, ayan guys. Tipan na natin siya. Pero pwede din siyang water lang. Kung gusto nyo, lagyan nyo ng, kung wala kayong pambili ng essential oil, pwedeng bumili na kayo ng pangalan na ito, Downy, gano'n. Diba? I-try ko nga, minsan. So, yan guys, sasaksak lang natin to. And then, sa power bank ko na lang siya isaksak na. Then, open din natin siya dito. Wala. Wait lang guys. Ayusin ko ba't wala? Ayun So ayun mga ka-arteks, nagka-problema dahil hindi gumana ang ating humidifier.
ano, Humidifier. Basta yun. Hindi gumana ang ating binaling Humidifier. So, ayun guys, ayusin natin siya. Kasi nga, hindi siya gumagana. Asa ka bibili? Ayun guys, tignan natin kung ano yung problema niya. Wala ka ng problema nito. Ayun o. Bitin lang pala siya guys. Pwede naman siya. Bitin lang. Kaya ang gagawin natin is maglalagay pa tayo ng bulak guys. May ano siya may spring siya pero bitin talaga siya dun. Diba? Walang kwenta. Gawin natin, lagyan natin siya ng bulak. Bitin ang ating yan. Sobra na. Sobra na siya, sobra na. Hirap pala mag-ayos na. So, ayun guys, sobra siya kayo. Ay, bawasan natin. Ayun, pwede na siya. Pwede ko pala mag-ayos. Pwede na natin ito. Napakita na. No? At isa-try natin siya ulit. Ang ating Humidifier. Ayan ata. Ayaw pa rin. Ayun. Ayan na guys. Pwede na siya. Ay, nawawala siya guys. Tapos nagkakaroon, tapos nawawala, nagkakaroon. Diba? Nawawala siya, tapos nagkakaroon. Ang bango. Ganun pala yun. Ayun guys, i-double press mo siya. Nag-i-stop siya. Ay, wala na. Ayun, nagkakaroon siya, tapos nawawala. Ayan, i-double press natin. Ayan. Ayun, tuloy-tuloy naman siya. Diba, may na-discover tayo. Pag isang pindot, ilang seconds. Diba meron na siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 seconds. Tapos may lalabas. Saya. Saya ko.
Oh, di ba? Kung gusto niyo ng hindi siya dire-diretso, ayan, pindutin niyo ng 1. I-click niyo lang siya ng isang beses. So, yung patay naman. Tapos, pag nag-open, dire-diretso lang yan. Diba? Dire-diretso lang yan. Tapos, kung gusto niyo naman ng nag-i-stop siya, tapos nalalabas, stop. Ganyan lang siya, guys. Oy. Sayang. So, ayun guys, thank you for watching, and alam nyo na pag hindi pwede yung sa inyo, ganun lang yung gagawin natin, bidil lang siya guys. So, thank you for watching. Bye! And guys, ang cute-cute niya, di ba? Love it!